Busnya ul. 2,000 years later. Hey yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, so natay atuon diri bandaha kaning lugar mga kabingka, isa ka kan-anan, no? Mapala na tuon niya mga kabingka kung unsa ang nasa ilang susunod sa ilang lugar, sa ilang kan-anan mga kabingka. Food trip tayo dito sa may Elinita Heights, Barangay Catalong Grande ng Dakbayan sa Durian. Let's go! Oh yeah, mga kabingga. So for this video mga kabingga, natakaroon rin mga kipap na mga pagkaon mga kabingga, no mga kabingga. So ang tema ni mga kabingga, mga Korean, no Korean yung mga pagkaon mga kabingga. So paano yan? Chicken cordon, tapos tapos kani kay basta kalimutan ko. So, tinawan na to. Tinawan na to. Ni. Tinawan na to ning siguro ang chicken cordon. Dog. Let's go. Kaya ba rin? Sob. Tani? Ito mo siya. Cheese yun. Pero ba kung yung cook balog mag-chopstick pero
i-try your best. Ay, Diyos ko, Lord. Paita ng kabawan. Paita. Kita kabalo ni ba? Wait ha. Sa mga Korean yan, no? Pasensyahin dyan ko kay di magluko balong chopstick. Okay. Ang lasa ganyan eh. Kaya na-abertain. So, dirito sa chicken. Tatamaan eh. Sus. Itaning di kabalo lagi. So, let's go. Harsa. May morsag. Tusino. May isa pa. Bukas na ulo sa lang, masyakti ko eh. So, taga na to, final rate, mga kabingka is 9/10. Kani kayo, I love this, no? 10/15. Kani kay 10/20 mga kabingka. So, super so good mga kabingka. Ang pangalan ng mga kabingka ay Mons, no? Mons. So, atang ang akong susunod na kabanata mga kabingka, no? See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.